Yung pong kasing edad ko, maybe older than me, isa po sa mga trail ng ating high school days ay yung tinatawag na Islam book. Siguro halos lahat tayo nun may Islam book at pinabasa natin sa ating mga kaklase. And everybody will write his own biodata, likes and dislikes tungkol sa kanyang buhay. Nakalagay sa Islam book, what is your favorite food? What is your deepest fear? What is your favorite color? Your favorite drink? Your favorite movie? Favorite sports? Favorite music? What is your impression about me? What are your negative and positive qualities? What is one thing that you want to change about yourself? At dito medyo natawa ko. What will be your reaction when you will find out that I am dead? Marami po sa atin ngayon mayroong Facebook profile. Bago ka mag-sign up sa Facebook, you have to fill up and give your profile. What is your name? What is your work? Educational background? Elementary, high school, college? Your birthday, your birthplace, your hometown? Your cell phone number? Your email address? Your family relationships? How many friends you have? Limited lang sa 5,000 sa Facebook. How many are your followers? How many likes and shares and comments sa iyong mga posts? My dear brothers and sisters, sa gospel reading po natin ngayon ay medyo nakakasilip tayo ng profile ni Jesus. Anong profile ni Jesus sa mga nakarinig sa Kanya? Sabi ng iba, tunay na ito ang propetang hinihintay natin. Hinihintay. Dahil sa loob ng 400 taon, wala silang propeta. At dahil wala silang propeta, ang feeling nila, iniwanan sila ng Espiritu Santo. Ang unang propeta sa kanila ay si Samuel, at ang uling propeta ay si Malakay. At nang marinig nila si Jesus, siya nga ang tunay na propeta. Tunay na ito ang propeta, inihintay natin. At alam natin na ang isang propeta ay isang taong nagsasalita sa pangalan ng Diyos at nag-aatid ng mga mensahe mula sa Diyos. Feel nila propeta si Jesus dahil pinahayag niya sa kanila ang pagmamahal ng Diyos at galing siya sa Diyos na hindi matanggap ng mga Pariseo at ng mga punong pari. Sabi ng iba, siya na ang Kristo. Sabi naman ng iba, siya ang Mesiya, the anointed one. Halos pare-pareho lang po yan. Kristo is Greek. Sa English, anointed. Sa libro, Isaiah, kikapampangan melan yan. Tintagalog na pahira ng langis. At para sa kanila, si Jesus ay ang Kristo, ang Mesiya, their political liberator. Ang concept po nila ngayon, tinanong sa Messiah, is a political liberator. Magpapalaya sa kanila sa buo ng gobyernong Romano. At magpapalaya sila sa kanilang pagkalipin, sa kanilang mga sakit, at iba pang mga pangangailangan. Dahil sa pangabig na naranasan nila. Other profile name ni Jesus, napakarami po. Jesus, the Emmanuel, the Lord, the Master, Nazareno, Santo Niño, Logos, the Word, Son of God, Son of Man. Kay Peter, you are Christ, the Son of the living God.
Para kay Mary Magdalene, si Jesus ay isang exorcist. Dahil pinalayas niya sa kanya ang 7 demonyo. Para kay Lazarus, Martha and Mary, Jesus is a friend. Dahil barkada nila si Jesus. For Matthew and Zacchaeus, he is a Savior. Tinanggap sila sa kabila ng sila ay mga public sinners. Napakabait ni Lord. Pinadama niya sa mga public sinners ang pagpapatawad, ang pagtanggap, ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. And for the lepers, the sick, the blind, the lame, the deaf, Jesus is a healer. Pinagaling sila. At sa pagpapagaling sa kanila, binigyan sila ng bagong buhay. Bagong pag-asa sa mga lepers na pinagaling ni Jesus. Isang bagong buhay ang kinakaharap nila. Anong profile ni Jesus sa ibang tao? Sa mga Pariseo at unong pari? Anong sabi nila? Maaari bang magmula sa Galilea ang Kristo? Di ba hindi? Para kung minsan ay minabalik natin yung mga patriotic, dekorahan ng pitis, yung mga taong baklas, yung mga taong bakya. Maaari bang magmula sa Galilea sa Kristo? Di ba hindi? Bakit ganoon na lamang ang pagtingin nila sa mga taga-Galilea? Alam niyo, ang Israel ay 3 probinsya. Judea, Samaria, Galilea. Sa kanila, yung taga-Judea, elite. Yung mga Galilea, baryote. Yung mga Samaritano, hate na hate nila yan. Dahil nakalunan sila ng dugo ng mga taga-Babylonia. Hindi na natapos ang iguaan ng Samaritan, Galilea at mga Judea. So, my dear brothers and sisters, bagamat kababayan nila ang mga Galileans, para sa kanila, ang tingin nila sa mga taga-Galilee ay mga baryote. Sila yung mga taong nabubuhay sa kadiliman, mga mandarambong, mga tulisan, pugad ng mga taong masasama ang loob. Kaya nasabi ni Nathaniel kay Felipe, can anything good come from Nazareth? Can anything good come from Galilee? Minamalik nila ang mga taga-Galilee. Yes, Jesus ay taga-Nazareth. Taga-Galilee. Meron bang mabuti na magagaling sa Galilee? So, my dear brothers and sisters, mahilig ang dugo nila sa mga taga-Samaritano. Pero mababa ang tingin nila sa mga taga-Galilea. Dahil para sa kanila, ayon sa kasulatan, si Kristo ay manggagaling sa lipi ni David, royal family. Ipinanganak sa Bethlehem, na bayan ni David. Di ba si Jesus ay sinila sa Bethlehem? Yun ang hindi nila alam. Kung minsan, minamalit natin ang tao, hindi natin alam ang bigat pala ng kanilang mga credentials. Hindi nila alam na si Jesus ay pinanganak sa Bethlehem, sa bayan ni David. And then, di ba siya anak ni Maria? Kilala natin ang mga kapatid niya. Anak siya ng isang karpentero, si Jose. Ordinaryong tao lang siya katulad natin. Di ba kasama natin si Maria, mga kapatid niya, kilala natin? Tingnan pa niya family background. My dear brothers and sisters, sa gospel reading po natin ngayon, nakita natin ang profile ni Jesus sa mga bantay sa templo. Bakit hindi minuli ng mga bantay sa templo si Jesus? Ayon sa kanila, wala pa silang narinig na nagsalita ng tulad ni Jesus. Binago sila ng mga salita ni Jesus. Tagos sa puso at nanood sa kanilang kaluluwa ang mga salita ng Diyos. Binago sila ng mga salita ng Diyos. It was an encounter with Jesus.
Narinig nila ang mga salita ni Jesus. Imbes na huliin nila si Jesus, sila ang nahuli ni Jesus sa kanyang mga salita. Baliktad. Pinapahuli at gusto nilang huliin si Jesus. Bandang huli, silang nasilo at nahuli ng mga salita ng Diyos. Because the Word of God is alive and powerful. And the Word of God can change our minds, can change our hearts, and great minds can change the destiny of the world, and great lovers can change the destiny of people. Great lovers, great minds na absorb sa mga salita ng Diyos. My dear brothers and sisters, may isang prostitute po nagtanong sa akin, Father, will I ever find God? Sabi ko sa kanya, girl, you will not find God. God will find you. Ngayon pala, hinahanap ka na ng Diyos. Maganda ka, mahuhuli ka rin ng Diyos. Dahil kasaysayan po ng kaligtasan natin, ay tulad sa isang deer hunter, tinutugis ang isang usa na lumalayo sa kanya. Bandang huli, nang mapagod ang usa, uminom sa batis, nahuli siya ng deer hunter. Yan ang ating Diyos. The story of salvation is the story of man running away from God while God is running after him. Ito mga bantay sa templo, nahuli sila ni Jesus sa kanyang mga salita. My dear brothers and sisters, kung titignan po natin ang mga Gospels, hindi sinulat ang mga Gospel upang ibigay ang biodata, biography o biometrics ni Jesus. Kung titignan po natin ang mga Gospel, hindi nakasulat kung ano ang biometrics ng Panginoon, kung ano ang kanyang height, kung ano ang kanyang weight, kung ano ang kulay ng kanyang mga mata, ang kulay ng kanyang buhok, ang kulay ng kanyang balagbagi. Kasi po yung mga Gospel sinulat, hindi upang ipakita sa atin ang mga biodata ni Jesus. Isinulat ang mga Gospel upang maniwala tayo na si Jesus ay anak ng Diyos. At yan ang hindi nakita ng mga Pariseo, ng Sanhedrin at mga punong pari. Narinig nila si Jesus. Nakita si Jesus gumawa ng kabutihan. Nagpatawad si Jesus. Ngunit hindi nila nakita ang Diyos kay Jesus. They missed divinity in the person of Christ. Yun po isang malungkot na bagay sa buhay natin. They missed the divinity. Sa kabila ng karangyaan, wealth at iba pa, may we not miss divinity in our lives. Sa ating kasikatan, sa ating mga kapangyarihan, sa ating mga kayamanan, sana we do not miss divinity in our lives. Kaya sabi ni Kennedy, he who is able to stand before men should be able to kneel before God. He who is able to stand. Ang gusto tumayo sa harap ng tao ay dapat matutong lumuhod sa harap ng Diyos. Yun po ang trahedya ng mga Pariseo at mga punong pari. They miss the divinity in Christ. Para sa kanila, si Jesus ay tao lamang. Si Jesus ay lawbreaker. Isang Galilea na dapat ulihin at patayin. Kaya sabi nga ng kasulatan, God came unto His own, but His own received Him not. They rejected Jesus. Nakakalungkot po sa buhay natin. There are many people who will reject because of their social status, because of their family background, because of their educational background. We reject them. Hindi dapat. Sa harap ng Diyos, pantay-pantay tayo. Nangyari na nangyari. They rejected Jesus
Hinuli siya, pinatay siya, pinako sa krus, ngunit muling nabuhay. Narito po ang good news. Dahil narinig ng mga bantay ng templo si Jesus, hindi sila natinag sa mga sinabi ng mga Pariseo at purong pari. Natamnan sila ng mga salita ng Diyos. Kapag isang tao na itanim sa kanyang puso at kaisipan ang mga salita ng Diyos, hindi siya matitinag at hindi siya matatakot sa anumang bagay na kinakarap niya. Salita ni Jesus versus sa salita ng mga pari at Pariseo. Pati ba kayo natin lang na rin? Sabi nila, you were deceived. You also were deceived by Jesus. Ang sama naman ng mga purong pari, Pariseo, pinapalitaw. Si Jesus ay manliligtan. Kayo rin ba'y nalinlang na Jesus? Ang sama naman. Hindi kami naniniwala sa Kanya. Walang pari, purong pari, walang Pariseo ang naniniwala sa Kanya. Hindi naman sila naniwala na may kahit pa ng tao huwag paniwalaan si Jesus. Hindi ganun eh. Kapag naniniwala sa isang tao, gusto mo lahat maniwala rin sa Kanya. Mga nabi, halima nabi. Managkat kasalpantayanan, halima buwang kasalpantayanan. So, my dear brothers and sisters, pati ba kayo nalinlang na rin? Hindi kami naniniwala sa Kanya at kayo mga taong bayan na walang nalalaman sa kautusan ay mga sinumpa. Naku, kasama ko. Mga sinumpa kayo. Kayo mga taong bayan. Dahil naniniwala na sila kay Jesus. They're taking sides with the Lord. They have His Word. They believe in His words. Naramdaman nila sa kay Jesus ang pagmamahal ng Panginoon. Later on, hindi lamang sa salita ng mga Pariseo hindi sila natakot. Hindi lamang sila natinag sa mga salita ng Pariseo. Later on, hindi rin sila matatakot kahit ipakain pa sila sa mga leon. Naging matatag sila sa kanilang pananampalataya. Hindi sila bumaliktad. Gusto ng Pariseo, ulit si Jesus. Pero sabi nila, wala kaming nakitang masama sa tao yan. Siya pa lamang narinig namin na nagsalita ng ganyan. Ang mga salita ng Diyos ay ang nagbabago sa kanila. My dear brothers and sisters, ang panahon po ng Kwaresma, isang panahon para lalo nating palakasin, paigtingin, patatagin ang ating pananampalataya kay Jesus bilang anak ng Diyos. Yan po isa sa mga bagay ng Kwaresma, to believe in Jesus as the Son of God. Pero yung salitang believe, sa salitang Latin, credere, to believe. Sa salitang Tagalog, pananampalataya. Sa salitang Kapampangan, kasalpantayanan. Yung pong salitang Latin, credere, ay galing sa salitang cordare. Credo I believe, credere to believe. At ang salitang credere, galing sa dalawang salita, cor, corazon, puso. Dare, datos, tugiw. Ang ganda pala ng kahulugan ng pananampalataya. To give your heart to Jesus. Yan ang gusto mangyari ng Panginoon. Hindi lamang tayo Kristiyano sa pangalan, kundi handang yanay ang buhay mula sa puso. Ang namamagitan sa atin sa Diyos, hindi takot, kundi pagmamahal. At kapag mahal mo ang tao, itataya mo ang buhay mo para sa Kanya. Kasalpantayanan. Pantayanan ang tao in faith. Our time, our talent, our treasure. Alam po ninyo, when I visited a museum,
in Seattle, Washington. Meron po isang image doon ni Lord. 1 meter high, golden statue of the Sacred Heart. Alam po ninyo yung Sacred Heart na ito kakaiba eh. Yung larawan ng Sacred Heart, ganito tinuturo ni Jesus yung kanyang puso. Nakalabas yung puso, nakaturo yung kamay niya sa puso. Ang Sacred Heart kung ito'y kakaiba, hawak ni Jesus ang kanyang puso. Hawak niya. At nakalagay po doon sa ilalim ng statwa, "This much I love you. This much I give you. I give you my heart. I give you my life." Sa ngalan ng pagmamahal, in the name of love. Yun ang tunay na kahulugan ng Eucharistia. Sa Liturgy of the Lord, usapang pagmamahalan. And the Liturgy of the Eucharist, handog ang pagmamahalan. This much I love you. Ganito kita kamahal. This much I give you. Ganito kaya bibigay sa iyo ang aking puso, ang aking buhay. Sa ngalan ng pagmamahal. Sana doon din po ang mangyari sa akin. Lord, this much I love you. This much I give you. I give you my life. I give you my heart. In the name of